So guys, i-unbox po natin yung AC1200 wireless adapter Wi-Fi. So guys, bubuksan na ko natin. Bubuksan na ko natin ito. So ito po siya. Yan po siya. So titingnan po natin. May kasamang driver, USB adapter, driver. So ito po siya. So ito po siya. Yung harap. Yan po siya yung harap niya. Ganito mo lang. Yan ho. Yan ho. Kulay yellow po. Yan. Yan. So guys, i-testing ho natin yung USB adapter wireless Wi-Fi. I-testing ho natin sa laptop. Titingnan ho natin kung gumagana yung nabili ho natin sa Lazada. So, eto na guys. Unang-una ho, para malalaman natin kung gumagana ho siya, ay i-install natin yung driver niya bago natin isaksak yung USB Wi-Fi wireless USB wireless Wi-Fi. Titingnan ho natin kung gumagana. Surukun no Islam o iman, sambayang alimawag tursagay, supuasa
o kad saka kapanihadsi maslakanong ginawa. Ya Allah, hukad na namin Nabi Muhammad sugunung ka su Quran imanku sukaba ikiblat ko Islam agamaku Muhammad nabiku. So, kitang-kita natin guys na working siya, gumagana siya. Yung nabili natin na USB Wi-Fi adapter, USB wireless adapter na nabili natin sa Lazada na sa halagang 449. Kung hindi pa kayo nakabili, bumili na kayo kasi magse-sale po sila sa September 9. Salamat po, working po.